Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo na DIY cloud ceiling. At kung gusto mo ng ganito sa iyong kwarto, ano pang hinihintay mo? Panoorin itong video hanggang dulo. Thank you! At para sa ating step number 1, kailangan ihanda ang mga sumusunod. Una na nga riyan, itong unan. Dahil matutulog tayo dito. Joke lang. At kung meron ka ng unan, dapat itong unan ay extra unan dahil may gagawin tayo dito mamaya. At ihanda nyo na rin ang inyong LED strip lights. Gagamit din tayo dito ng gunting at double-sided tape. At kung meron ka ng mga bagay na ito, pwede natin simulan sa step number 2. At para sa ating step number 2, kailangan natin tong unan. Yung nasa loob nito. Parang ganito. So, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito yata yung fiber fill cotton nilang tinatawag. At kung sakaling wala ka naman extra unan, pwede ka naman bumili online. So, meron ako nakita sa Shopee at sa Lazada na pwede mong bilhin. So, search na lang yung fiber fill cotton. So, kailangan muna nating labhan yung unan para at least mabango at malinis siyang ididikit sa ceiling. Tapos, nung natuyo na siya, naging ganito yung kinalabasan niya. So, kaya ang gagawin natin sa lahat ng fiber fill cotton natin, kailangan natin siyang i-spread or himayin. Basta ganito siya buo, kaya kailangan natin siyang iganyan. Yan. So, ganito ang gagawin natin sa lahat ng fiber fill cotton natin na nakuha natin sa unan. So, ito na yung mga fiber fill cotton na hinimay natin galing sa ating unan. So, kapag natapos ka na, punta na tayo sa step number 3. Para sa ating step number 3, gagamit tayo dito ng LED strip lights. So, yung LED strip lights na gagamitin ko ay dalawang 5 meters. So, yung unang 5 meter, ilalagay ko dito sa may frame. At yung pangalawang 5 meters naman, ay ilalagay ko sa bandang gitna. So, para magkaroon siya ng effect. So, mamaya makikita nyo kung ano ang effect na sinasabi ko. At para sa ating step number 4, kailangan nating lagyan ng double-sided tape yung ating ceiling.
Yung iba, bumibili sila ng spray adhesive or adhesive spray. Pero dahil medyo pricey yun, at naisipan ko na double-sided tape ang gagamitin ko. So kahit pa paano madikit naman ito dahil na-try ko na ito kanina. At para sa ating step number 5, panahon na para ilagay natin yung fiber-filled cotton na ating hinimay dito sa ating ceiling. So, sa unang layer, ilalagay ko muna yung mga medyo maninipis. Tapos, kapag may mga sobra pa or kapag may tira pa, tsaka ko naman lalagyan yung mga ibang part para medyo kumapal siya. Tapos, abangan natin kung ano mangyayari mamaya. Napanood ko sa TikTok, chinek ko yung comment section at marami nga doon yung natuwa at nagandahan. Pero hindi pa rin maiiwasan doon yung mga negative comments. So ilan nga sa mga negative comments doon ay baka mamaya magkaroon yan ng maraming spider. Kaya mamaya bibili na rin ako ng pang spray para maiwasan natin ang ganong bagay. At kung nagustuhan mo itong video na ito, don't forget to like and subscribe dahil marami pa tayong mga do-it-yourself room decor na gagawin sa mga susunod kong video. At kung meron kayong mga suggestion, i-comment nyo na lang din sa baba. At i-share nyo na rin ito sa iyong kaibigan or sa iyong kapatid na gusto yung mga ganitong bagay. See you next week. Thank you!